Masyadong malayo. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the... Hi! Kakagising lang namin. 4:30 ng hapon. So, tour ko kayo sa room namin. Dali lang. So, ito yung room. Ito yung CR. CR yung CR. Mini kitchen. For the very first one, and we'll just do a drilling here, and we'll just go 250 feet out. Select me as my target, and we are in 4K. Magulo, sorry. Tapos, cute yung room. Hindi yung namin. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Parang, 5 degrees. Sobrang lamig. Tapos, ayun si June. Hi! Yung balcony is padugtungan siya ng bedroom tsaka ng living room. Yan. Diyan. Ganda. Tahimik dito sobra. Ang relax talaga. Half open lang natin ng ganyan kasi walang AC dito. Kami sa Dubai, syempre puro AC dito, wala palang AC. Kasi nga, malamig yung weather nila. So, ang kailangan naman nila is yung heater. Ayan yung heater. Yan yung heater. Tapos, sabi nung manager ng hotel, pagka kailangan daw namin ng heater sa gabi, tawagan siya. Bibigyan niya kami ng heater. Sabi ko, hindi namin kailangan ng heater. Gusto namin yung sobrang lamig. Tapos, ayun, may heater din dito sa living room. Yan. Si June, inaayos niya yung drone. Try niya magpalipad ng drone. From balcony, tapos dun sa mountain. Tapos mamaya, lalabas kami. Maglalakad kami. Ewan ko saan kami pupunta. Ganitong month, huwag pupunta ng Gudauri. Kasi ski resort tong pinuntahan namin. So, syempre, ski resort, kailangan may snow. Meron sila dito na cable car. Along the, yung surrounding na, ay dun sa mountain, area nila. May cable car doon. Dapat sasakay kami. Ginagawa pala. So, walang cable car, walang paragliding, nga kami dito. Yun lang. Ang stay namin is 5 days dito sa Gudauri. So, nagpaplano kami na mag-check out kami. Vlogger yarn. Mag-check out kami ng Wednesday morning. Punta kami sa Tbilisi, sa Georgia. So, at least doon, mag-ikot na lang kami sa city. Actually, ayaw namin dapat sa city, kaya kami nag-Gudauri. Kasi nga, sa Dubai, city na siya, city life. Teka, panoodin natin siya. Papalipad na siya. Take off. Take off. Bumalik ka na. Huwag kang mawawala. Bye, drone. Be back. The goal point has been updated. Please check it on the map.